Mga ambulansyang nakapaikot sa ospital at mga pasyenteng nasa parking lot. Ganito ang madalas abutan ngayon sa pag-abutan ng Dasmariñas na nagdeklara na ng full capacity. Bukod sa dami ng mga sumusugod sa ospital, halos kalahati ng kanilang manpower ang apektado. Matapos magpositibo sa COVID, ang 73 nilang health workers. Ayon sa pamunuan, nasa may 30 ang kanilang COVID patients at mahaba ang pila para sa espasyo. Sacrifice na po ang quality healthcare. And we admit there are some complicated cases that don't make it anymore. So it's just fair enough that we declare full capacity para malaman na rin po nila na wag na po sila mag-aksayang panahon na pumunta sa pag-amutan. Hindi rin na muna tumatanggap ng COVID patients ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod. Mas marami na ang pasyente kaysa sa kanilang health workers sa mahigit 100 kama para sa COVID cases. Ayon sa kanilang hepe, may mga nagpositibo rin na health workers sa kanilang pediatric department. Dumadami rin ang mga batang tinatamaan ng COVID. Ang emergency department namin ay fully occupied. Sa aming total bed capacity, almost 94% na ang occupied bed. Sa COVID area, I think from the latest report, it's of 6 a.m. ay isa na lang ang bakante namin. And I think 8 pa ang dapat ma-admit. Ang aming CCU ay critical care unit ay puno na rin. Hindi naman muna tatanggap ng non-COVID patients ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital sa Albay para matutukan ang mga kaso ng COVID-19. Dahil dito, ipapasa muna ang mga non-COVID cases sa ibang government hospital, health center o lying-in. Ang mga espesyalistang doktor mula sa BRTTH ay ipapadala muna sa Legazpi City Hospital, Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City at Dr. Lorenzo P. Ziga Memorial District Hospital sa Tabaco City. Punuan pa rin ang mga COVID wards ng 3 ospital sa lungsod ng Maynila. Agosto pa umabot sa critical level ang Gat Andres Bonifacio Medical Center at bukas lang ang kanilang emergency room para sa urgent cases. Kahapon, nag-anunsyo na rin ang Justice Jose Abad Santos General Hospital na puno na maging ang kanilang emergency room at holding tents. Sa ospital ng Sampaloc, nasa 110% na ang kanilang occupancy rate. Ayon kay Dr. Mari Carlimpin ng Philippine College of Physicians, mahalaga ang magiging pagpapatupad ng gobyerno sa bagong alert level system. Bagamat mayroon daw na restrictions, nadagdaga naman ang mga aktibidad na maaari nang gawin, kaya nangangamba siya sa posibleng epekto nito. On our part, gusto namin makita at pag-aralan kung magiging effective itong bago nating alert levels, pati na rin in particular no, yung granular lockdowns. And very important dito talaga yung how it will be implemented. Sa huling datos ng DOH, 77% o halos 8 sa bawat 10 COVID ICU bed sa bansa ang okupado ngayon. At 74% o 7 sa bawat 10 COVID ward beds ang kasalukuyang okupado. Jeff Canoy, ABS-CBN News.